Kumbate, mga ginsakman. Pagbantay mo sa akong uyab ha. Bantay lang yun mo. Ako ka ha? Asa ko sana? Iro na. No. Oh, sige, larga. Halika, Iron ba? Gana ka, Iron. Welcome back to my YouTube channel. Pupunta kami ngayon sa Dasitang, Baclayon. Magbubukas kami silang pari. Ay! Oh my God. Pupuntahan pa namin si Jinky, kapatid ko. Doon kami magkita sa terminal ng Dao at para magsabay-sabay kami magpaas. Magkasulina muna tayo ng 1,000 pesos. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes May bukas sa Baclayon. feeling like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly. Fresh lagi na, Bek? Okay. Dito kami sa Balikan Hall. May kasama kami na may kaibigan sa X-ray. X-ray ba? Mag-x-ray ng direct. Dito na kami. Papasok kami dito sa loob ng lubak-lubak. Oh, careful. Hirap ng daan. Papasok sa loob ng aming bahay, na lumang bahay. Kasi bubuksan namin ang package sa aming suon na galing sa Saudi package. Kaya guys, samahan mo kami. Bahay na dadaanan namin. Hindi tayo papasok? Tingnan mo nga kung hindi pa sa akin. Tingnan naman natin ang daan.
Nandito na kami. Ah! Nagbungay. Ito na. Sige, larga ang mga kinisingin sakpan. Ang masuyo. Oh. Oh, be, ari nang para. Pagkaman sa tiyan. No. Ikaw sa akong kuya, nasabi ka mo. Ayay. Oh. Oh, ito ma. Tagaan na po ko ninyo dati ang kuhan. Biga, ah. Magbantay ha, kay kainday runing raman eh. Oh, bante. Kita. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, guys. Please like and subscribe and hit the notification bell. Ay. I love you guys. Oh, medyo. No. Naman. Sama na diya mga mukan makuha na datay binuang man pa. Archie Alaska. Panghinlog. Tiil. Thanks for watching. guys. Bye.